May Cervelo. Ito ang trek. Cervelo. Mga carbon, mga full carbon bikes. Pinarello, Cervelo. Mga naka-blade, mga spokes. Blade. Ito yung mga carbon na drop bar. Hindi ko kayang bilhin yan guys, mahal ito. Oops. 17,000. Kita naman. Mga stem nila. Mga stem. Hindi kita, madilim. Mga stem nila mahal din eh. Check ko nga magkaan. 9,000. Halaga na rin ang bike ko. May hinahanap ako. Rotors ito. Hindi. Sa disc. 1.6. Group sets. Dami na ang group set. Mga pedal set. Hindi ako dito makabili guys kasi ito carbon na. Oh. Grabe, carbon wheels. Hindi nyo guys gaano kagaan to. Flat nga lang. Flat. Malakas yung hams. Yung bike natin nandito naman na. Parang gusto ko mga kamalis dito guys. Masyado magaganda yung benta. May mga shades pa sila. Mga road bikes nila. Cervelo. Puro Cervelo yung benta nila. Tsaka Pinarello Felt. Ito talaga yung super bike ko. Cervelo nila. Grabe, ang ganito. Daming road bike. So, end ko na po dito guys yung vlog. Bawal po masyado mag-ingay kasi po tahimik po dito. So, end ko na po guys ito yung vlog kasi medyo nakakaya po dito dahil sobrang tahimik po. Ako lang po yung nagsasalita dito. Kita-kits na po sa mga next vlog mga kabikers. Stay tuned. Goodbye.